Okay, let's go. Signal. Dito tayo guys sa Fika. Tayo? O dyan. Pwede dito mag-camp. Abot na yung wifi. Tapos dito mamaya, may paligan dito. Aga alas 12 na gabi. 3 on 3, 3 on 3. O dito. Ah, dito. Dito natin muna taxi. Baka natin yung motor natin.
Sa ulo. Putang na, libre masahe ang putang. Dami ba to?